Hello mga kabadyet, ngayong araw magluluto po tayo ng dish na tiyak na pamilyar sa inyo, ang pinangat. Ipapakita ko sa inyo kung papaano ako magluto ng aking version ng pinangat. Kaya ihanda ang lapis at papel para isulat ang mga sangkap na kakailanganin. Ang mga sangkap na ating kakailanganin ay isang kilong isda ang inyong lingkod ay gagamit ng boneless bangus. Hinugasan ko na po ito. Half kilong kamyas, nahingi ko lang po ito sa kakopo tinimbang. Half kilong pulang kamatis, hiniwa ko na ho sa wedge. Isang bulb na large red onion, hiniwa sa pahaba o julienne cut. Luya na sinlaki ng ating hinalaki, imimins po natin siya. 1 teaspoon na paminta, 2 tablespoon na patis. Kung wala po kayong patis, maaari po kayong gumamit ng 1 teaspoon na asin. 1 and 1 half cup na tubig. Isang bandel na talbos ng kamote. Ang aking gagamitin ay yung pulang dahon tatlong pirasong siling duwag ito po ay optional sa aming probinsya napakarami nito kaya ang ginawa ko po nagtanim po ako dahil ang siling binebenta ho rito karamihan ay maanghang bago tayo magsimula hugasan ang mga gulay bago hiwain ano gagawin sa isda ay tatanggalin ang buntot so gumamit na po ako ng kitchen scissor Then, i-check ho ninyo. So, tignan ho ninyo kung natanggal ng maigi yung kaliskis. Sunod po ay hahatiin natin ito sa 6 hanggang 8 piraso. So, ganito po. O yung aking hihiwain dito sa gitna. Ito po. Tignan nyo, mga kabadyet, ang taba-taba kaya ho ko ho pina boneless para diretso nang makakain ang mga bata. Alam naman po natin na ang bangus ay matinik. So pina boneless ko ho ito sa aking suki. Sunod naman po ay ang ating talbos ng kamote. Tinalbusan ko na ho ito. Kaya lang gusto ko pong ipakita sa inyo kung paano po magtalbos ng kamote. So, una ho, ito po. Matapos po natin talbusan ang ating kamote, sunod naman po natin yung kamatis. Hindi ko po natapos na hiwain kasi excited ako mag-vlog. So, paratinyo nyo tatandaan na ang ating kamatis na bibilihin ay dapat meron pa itong parang maliit na tangkay niya para tumagal po ang kanyang shelf life hindi po siya madaling mabulok. Ang gagawin lang po natin, tatanggalin po natin, saka po natin hihiwain. Ngayon po, marahil nagtataka kayo kung hinugasan ko na ho ito o hindi. Hinugasan ko ito bago ko hiwain. So wedge po, ganyan lang po. Yung mga iba, tinatanggal yung buto. Ngunit sa akin ho, hindi ko na ho tatanggalin yung buto. Dahil malambot naman po yung buto ng ang aking kamatis. Ayan po. Pagkatapos naman po ito, sunod naman po natin ang ating kamyas. Sa kamyas po, nagpapansin ninyo, ang aking kamyas ay hinog na. So, ang gagawin ko lang po, pipisain ko lang po siya. Ganyan lang po. Ayan. Pipisain lang ho. Lahat. Ngayon ho, kung merong matigas na kamyas, ang gagawin nyo ho, tutusukin nyo lang po a siya gamit ang tinidor. So, matapos nating pisain ang mga kamyas, susunod na natin ilagay ang mga sangkap natin sa malaking kasirola. Unahin natin ang ating sibuyas at luya. So, sibuyas, oh so, Oh, gusto po kasi nating mangyari ay makaramelize yung ating sibuyas. So, ilalagay ko natin dito sa ilalim. Susunod po natin ang ating luya. konting kamatis. magtitira lang ho tayo ng konti. Sunod natin ang ating kamias. Hindi na natin lalagay lahat yung kamias natin kasi lalagay natin mamaya pang topping sa ating isda. Sunod na natin ang ating isda. Kikita nyo ho mga kabajet ang taba-taba ito ang taba. Kanyang tiyan o. Kikita nyo po yung taba. Ang sarap. Magkakaroon ho ito mamaya ng sarili niyang mantika. Hindi po natin muna ilalagay ang talbos ng ating kamote. Ilalagay ko yung natitirang kamatis. Ang natitira pang kamias. Marami ho talaga akong maglagay ng kamyas. Dahil dito ho, hindi ho nabibili ang kamyas dito. Nahihingi ho. Pero pag nasa Maynila ho kayo, at ng kailangan, bawat kilos, binibili. Ultimo yung panghilod natin na bato, binibili. Tapos natin ilagay ang lahat ng ating sangkap sa kasirola. Susunod na ho natin ang ating mga panimpla. So, gagamit lang po ako ng patis. Kaya lang, ang problema po dito sa nabili ko, nakasulat po patis free bowl. So, hindi po sya puro. Kaya ang aking gagawin, mga kabadget, ay magdadagdag ako ng isang tablespoon. So, doon sa recipe ko kanina, nabanggit ko, 2 table spoon. Kaya lang, since flavored lang po siya, hindi po siya yung original na patis, eh malamang hindi po ito yung ganun katapang na kilala nating mga patis, mga budget So, naubos ang aking patis. So, ang gagawin ko po ay dag na lang po ako ng asin since naubusan po ako mga kabadget ng patis, so magdadagdag po na lang ako ng asin. So, ang gamit ko po ay refined salt. So, magdadagdag po ako ng half teaspoon. Sunod naman po ay ating paminta. At ang huli ay ang ating tubig. So, one and a half cup lang po o dalawang cup ng tubig. Nasa inyo po, yan. Kaya lang, ang sa akin ho, one and a half cup lang po ng tubig. Sa dahilang ito ay ating lulutuin from high fire to medium low fire po, mga kabadjet. So, atin na po itong lutuin budget, atin nang naisa lang ang, ang, ating dish. O mag tayong kumulo ito bago tayo magbilang ng 15 to 20 minutes. Sa umpisa, ito ay ating lulutuin sa high fire. Pag kumulo na ito, saka tayo mag adjust ng ating kalan ng medium fire. Ayan na mga kabajet Kumukulo na ang ating dish. Nakikita ninyo mga kabajet, yung steam na lumalabas sa, mula sa aking kasirola. Yan na po yung senyales na kumukulo yung nasa loob nito. So, tayo nang mag magbilang ng 15 to 20 minutes. Makalipas ang 15 to 20 minutes, inilagay ko na ho ang talbos ng kamote at ang ating siling duwag. Isisimmer po natin ito <coughs> ng 2 3 minutes o hanggang maluto ang ating mga gulay. Ihinaan na rin po natin ang ating okay. makalipas ang dalawa hanggang 3 minuto, mga kabadyet, luto ang ating pinangat. Atin na itong tikman. So, ang ating ginamit na talbos ng kamote ay yung pula. Maaari naman po kayong gumamit ng green. O, titikman na natin. Mainit. Hmm. Is that? Mm. Ang ating sili. Ang akong paborito. Hmm. Mm. Crunchy yung sili Yung talbos ng kamote at hindi siya malansa. Maaari rin ninyong i-adjust yung mga pampalasa. O kayo na po ang bahala pero yung timpla ko tama na po para sa akin. Sana matryo ang ibinahagi kong recipe mga kabudget. Huwag kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang bell button para lagi kang updated sa mga iba at bago ko pang recipe mga kabudget. Paalam.